Yay! Approve na tayo sa Monetized. Hello guys and welcome back to my channel, and this is MJ. If you are new to my channel, hello, this is MJ Esteban, teacher vlogger here in Thailand, guys. If you are interested to this video, just keep on watching. And for today's video, guys, so yun, napakasaya ko today kasi yay! Approve na tayo sa monetization. Approve na tayo ng YouTube na maging partner nila, or syempre magkakaroon ng ads na yung aking mga video, guys. So, yes guys, kahapon lang siya. So, kahapon lang siya dumating, mga at least 7 days siya, guys. Kasi, yung na-reach ko yung 4,000 watch hours last week, Wednesday, ata yun siya, guys. And then, ngayon, nakuha ko na agad siya, guys. So, if nanonood kayo ng mga videos ko, guys, yun, maraming mga ads na yun doon. So, don't skip the ads, guys, ha? Ayan, guys. So, so, ano ba yung pag-uusapan natin ngayon, guys? So, ngayon, pag-uusapan natin paano ba makaka-reach ng 4,000 watch hours, or that is equivalent to 240,000 minutes, guys. So, akalain nyo yun? So, yun pala, within 10 months, nakuha ko yung 4,000 watch hours na yan, guys. Kasi, if na-observe nyo sa aking mga videos, may mga vlogs ako na yung fan-made vlogs, fan-made videos na mga pageants, and yung may reaction videos ako, guys. May reaction videos ako, and then yung may mga travel vlogs, tips and tricks. Yun kasi yung usually na maraming manonood, guys. Ayan. So yun kahapon, guys. So nakahilat ako dito sa kama ko. Pagtingin ko sa email ko, kasi usually i-email kayo yan ni YouTube na congratulations, ganun. Napag ganun ako, umaga, napag ganun talaga ako, guys. Niligo, ganun, pumunta sa school at saka doon nag-set up sa may work ako, guys. So, yes, I am an OFW here in Thailand, guys. So, yun, pag-isip ko ng umaga, naligo ako agad, nagbihis mo ng school at saka doon ko sinet up yung ads ko sa aking videos kasi sayang naman, guys. So, yun, paano ba ma-reach yung 4,000 watch hours and 1K subscribers? Yes, guys. Yes, sometimes, guys, napapansin ko, may mga nag-sub to sub, ganyan. Kasi yung iba, guys, so wag kayong mag-sub to sub. Hindi siya worth it for me kasi hindi siya worth it yung sub to sub, guys, kasi yung sub to sub na yan, di ba, meron ka ng na-reach mo na yung 1K, so pwede tigilan mo na yun. If na-reach mo na yung 1K, guys, okay yung sub to sub, pero if na-reach mo yung 1K, tigilan nyo siya, guys, kasi hindi naman sila worth it. Parang yung pamamahal sa'yo, hindi worth it. Charot lang. So, hindi siya worth it kasi, guys, yes, hindi siya mag-view sa sa videos, kasi walang willingness na i-view yung video kasi napipilitan nga yun. Kung naghahabol ka naman sa watch time, watch hours, kumuha ka ng mga videos na worth it, with content, makakapulutan ng aral. Kasi yes, sometimes, inaamin ko sometimes, guys, yung mga videos ko walang kwenta. Charot lang. Yes, almost all my videos are really worth it naman. Kasi, yun, guys, may mga tips ako, paano mag-travel, dito, doon, paano mawala yung mga pimples, reaction videos, all around. Yung, guys, yung channel ko is all around. Yun, guys. So, na-reach ko within yung 4,000 watch hours within 10 months lang, guys. Yes, 10 months. Kasi, meron ako nag-viral video na yung kay Henye. Henye, Thailand. Ganun, guys. Ay, Thailand. Vietnam pala, guys. Yun. Bakit maraming viewers ko yes, dapat i-analyze or titingnan nyo din sometimes yung analytics nyo, guys, sa YouTube nyo. Kasi yung audience na pinakamarami nyo, doon kayo magko-concentrate. Yes, like me, guys. Kasi, iniisip ko noon, parang hindi naman ako papatok sa mga Pinoy kasi shoot. So, hindi naman ako papatok sa Pinoy. So, itry ko nga yung iba. So, yun. Wala akong reaction video ni Katrina Gray. May reaction video ako ni Henye from Vietnam. So, yun. Nag-boom yung aking video na yun na mostly yung mga viewers ko from Vietnam. So, thank you so much, Vietnamese people.
Ayan. So, nakamabot yung video ko ngayon, I think 17K na guys, 17,000 viewers. Yun, nakadagdag talaga yun sa aking watch hours. And then, yes, nagpatuloy ako, naghanap ako nung bagong raining queen nila. Yung raining queen nila, yun, nag-reaction video ako doon. Almost 10K na ngayon guys. So, di ba, yung mga audience ko from Vietnam. And then yun, I have travel vlogs, paano pumuti, paano kuminis. Tapos, nag-reaction video ko kay Myra Tran, yung pit idol from Vietnam. And then, yun. So, and usually, paano magkano sweldo sa Thailand, yung mga videos ko. Kasi na-observe ko maraming gustong maging teacher sa Thailand. So, kaya gumawa ako ng video paano. Just hit the big thumbs up and don't forget to subscribe my channel, guys. See you to my next vlog. Bye-bye!